Tingnan natin kung anong reaction ni Master Rex. Aba, dumiretso sa ilalim. Magandang gabi mga kaspero. Magna-night dive na naman tayo ngayon. At kahit medyo maliwanag ang buwan, tsaka malamig yung tubig, kailangan natin tiisin para meron tayong pambili ng bigas at may ulam mga kaspero. Grabe. Nung last dive namin nung isang gabi, sobrang lamig talaga. Hindi ko na ginaya, umakyat na ako sa bangka. So ngayon, kasama ko sila Master Rex pa rin at saka si Master Danny. Ayan. So papunta na kami sa aming spot kung saan kami mamamana mga kaspero. At maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. So ito na yung pang 7 night 7 nights spear fishing natin mga kaspero. Sana patuloy yung suportahan ang aking video mga kaspero. Kapit namin sa spot mga kaspero. Yan si Master Rex daw yung unang lulusong mga kaspero. Siya naman yung medyo matibay-tibay sa lamig. Ayan. Si Master Danny, ready na rin. Lusong ka na rin, Master Danny. At saka pangdugtong daw sa tae. Tingnan natin kung anong reaction ni Master Rex. Talagang kumapit siya eh. Oh. Ang tagal makarecover niyan, maya pa yan. Yan si Master Danny na yung next. Ayan, lulusong na yan, lulusong na. Tingnan mo mga kaspero yung tali, mahaba yan, breakaway setup. Kasi pag malalim yung sinisisid, dapat ganyan yung setup ng pana. Kung mababaw, okay lang yung tuhugan lang o di kaya yung parang net bag lang. Pero pag ganito kalalim mga kaspero, mahirap. Aba, dumiretso sa ilalim.
Pauwi na kami mga kaspero. Lakas baga ng hangin. Sobrang lamig. Woo! May pambili na rin ng kape. Baga na. Nandito na kami sa tabi mga kaspero. Low tide na, low tide.